Yo, what's up, Sari Kabalayan. At nandito tayo ngayon sa Tayog. Natividad. Di ko alam kung yung natividad. matatanaw nyo na yung bundok. Kunta itong bundok tan Kabalayan. Bagadat ang gapingaran to kasi. Natan Basta bundok daw po ng Tayog. Natan manakar-akar kami tanggapin nagawan milante. Apoy. Doon nangyari ingal. Taboyakad ilog, una ulo. Ay tagto nangyari. Doon nangyari din taboyak. Yun yung bundok mga kaigan, mga Kabalayan. Yun oh. Nakikita nyo naman. Ngayon naglilibot-libot kami, tumitingin kung saan na pupunta. So pagka-edit ko nito mamaya, siguro upload na din natin. Hi guys! Yo! What's up mga kaigan? Sa ngayon medyo nagiging jeje mo na. Naka off-white tayo. Naka off-white tayo dahil sponsored. May nag-sponsor. Doon po pala yung Sky Ranch, mga Kabalayan. Sky Plaza para putang inang yan. Sky Plaza, kala ko Sky Ranch kung gusto niyo pong pumunta doon sige laba. Kaya nababaingan ta. Nawalay luganan niyo. Sige. Kaya mapagat makakarala lamang ditan. Ang aga naming dumating dito kasi umalis kami ng hindi maaga, medyo late kasi umalis kami ng 10, dumating kami ng 11:30 ba yata, di kwenta mga Kabalayan medyo ambon-ambon na kaya aalis muna tayo, magbabalik kami mamaya. 3, 2, 1